Maghanap kami ng karinderya dito sa Juan, sa may Cubao. Oo. Tapsilog. Napakpanas. Kasi maaga pa. 8 pa lang eh. Yo. Bumangon sila ng maaga para samahan ako ngayon. Diba? I'm so special. Seng! Nasobrahan naman pagka-special. Hindi man lang kami sa baton. Happy siya. Bill? Tabi mo. Sige. Hi guys, good morning. Punta tayo ngayon sa Kupat Kulim clinic. Mag-ano tayo, may follow-up check-up tayo. Kasi last time nagpa-biopsy ako. Meron kasi ako ng na nakapang bukol sa aking left breast. And ayun, nagpa-biopsy ako, and then ngayon malalaman ko yung result ng biopsy, and diretso na din ata yun if yung result, if okay yung result, parang diretso na yun sa treatment na parang surgery na din ngayon. So yun, samahan nyo ako ngayong araw na to, and papakita ko din sa inyo yung clinic dito, and lahat kami may insurance, may health insurance kaming lahat. So yun, papakita ko din sa inyo yun. So keep watching. Dito na tayo guys sa Kupat Kulim, Kalit, dito sa Kalit. Hi guys, andito na tayo sa Kupat Kulim, sa clinic, and ang gagawin ko ngayon is kukuha ko ng number gamit yung card. Ito yung card. Yan. Kuha tayo ng number. Dito na tayo.
מטופל, היי, 310. לחדר מספר 112. Dito pala. Nandito na tayo. So, ang number natin is 310. Magantay tayo dito. מטופל, היי, 310. לחדר מספר 112. Hi guys. Nakuha ko na yung result nung biopsy, and so far it's very good yung result. Lang siya, Fibroadenoma. So sabi ng doctor, hindi na daw kailangan operahan or tanggalin kasi hindi naman daw siya cancerous. And okay lang daw siya na hindi tanggalin. Pero meron akong ultrasound ulit sa December. So ayun, if okay yung ultrasound sa December, wala naman sigurong gagawing operations. And eto, pakita ko sa inyo yung result. So yan, sabi dito, left breast core needle biopsy, fragments of a fibroadenoma. So yan, fibroadenoma lang siya. Thank God, hindi naman siya cancerous. So tapos ito yung schedule ko sa December naman sa ultrasound, para makita nila kung talagang siya, okay siya, na hindi siya cancerous. So ayan, thank God. Medyo na-stress din ako dito eh. Ayun. Ang dami si Kuya Ethan tumawid. Bongga yan, bongga. 119, diba? Good morning! Good morning! Say hi! Hi guys! Well, nandito kami ngayon sa Petak Tikba. Pinunta namin si Jonah. Kasi hindi siya makasearch ng bus. So kami na rin nag-adjust. Lagi naman. Ang aga namin naman sa Tel Aviv. Wala pa akong ilamos. So pupunta tayo ngayon sa mall. Maghanap tayo ng kainan. Turo-turo. See you there! Bye! Bye! Dito kami sa Kayat Uno Mall. Say hi! Feeling? Kakain tayo sa Japanica. Sarado pa. Doon na lang tayo sa food court. Saan mo kumain? Saan tayo kakain? Saan tayo kakain? Doon na lang sa food court. Doon na lang. Kaputan. Tapos na, tinanggal na yung bukol ka mo. Joke. Holiday. Ano? Welcome to Kiryat Uno. So papasok tayo, kakain tayo ng breakfast, lunch, Brunch. brunch. Pero 9:30 pa magbubukas. 30 minutes pa. Vlog ko! Malibot niyo muna. Hey.
tayo sa ano. Hindi, lilibot muna kayo sa ano. Sa taas. Tingnan natin yung mga shops. Pero sarado pa ata eh. Silang Aldo. Ha? Ang Aldo. Aga pa kasi. 8:15 pa lang. Ay, nabukas na ata to. 50%. Ay! 50%. Second item. Pwede na kaya? Pwede kayo mag-video dito. Wala pa. If sharp? Okay daw. Nakagili ako sa bilo eh. Yung 75. 79 ba yun? Yung katulad ng sa'yo. Oo nga. Yan dapat yung binili mo eh. Wala lang siguro. Tsaka yung sky blue. Maganda. Yung blue. Tapos sa Renoro, may mga 20 minutes na ano, sando pandalang. Oo. Bumili ka na? Doon sa Bila. Oo. Bumili din ako yung kayo. Buti na lang mura. Well, American Nickel din tong short. Short din. Kanina yan? Short din ito. Ah, regalo niya. Short ko yan? Bakit maliit? Ganda ng tela nila. Magkano na lang? 50. Oh. Tingnan nga ako. Ito, maganda. Magdasang. Polo. Pang church. Tipers. Pang babae ito mo rin. 65. Pang babae ito. Ay. Hindi, panlalaki yan. Panlalaki yan, di ba? Ay, small size. Wala na silang size. Ito, medium, oh. Ano ba size mo? Pag-shopping kami ni Jonah kasi marami siyang na-commission. No? mas madami ka kaya. Bawasan naman natin yung commission mo, kuya. Manilibre siya mamaya. Ito yung nagagawa ng freedom income. Extra income. Nax! Opa. Kapag ganun daw, ano siya, lalo siyang gumagwapo para siyang opa. Pag may freedom business. Ganon? Nakakagwapo tas nakakayaman pa, di ba? Magkano yung commission mo? Secret. 100k, no? 150. Oh! Ganda nito. Bakit sa akin? Pero ito, magkano? Sana pwede. 99. Hindi siya nagpo-Facebook. Ate nga, ganun din kaya to? Oo nga. Baka. Tanongin na lang niyo kapag nagbayad kayo.
Halika dito. Kaya na, halika. Kaya natin yung masarap magdita. Hello, may tao. Plus na pa ng ano? 120. Hi guys! Andito tayo ngayon sa bilihan ng shawarma. Ito yung sikat na food dito sa Israel. And yung shawarma nila, hindi katulad sa Philippines na beef. Dito, ang ginagamit nilang meat is turkey. So yan. Dito kami kakain. Ayan. Brunch. Hindi ka ng kamus, hindi pa pwede. Sa ito. Pickles. Kasi ba? Kasi yung sibuyas pa yun yung may kulay. Ay na, yes. Kaya to. Sarap. Tingnan niyo kung gaano kalaki yung shawarma nila. You see? Tapos, ang kapal. Dinner na rin to. Ba't ganun baliktad yung Punitin mo na lang. Hindi po yung gusto ng repolyo. Yun yung masarap yun. Picture ko muna. Anong tawag dito? Tilapay. Tilapay Kain to. tayo. Ito yung shawarma namin, side dishes. Sarap. Mas sulit to kasi doon. Konti lang ata doon. So, Doon sa ano. Hindi nilagyan ng sila sa loob.
yung basura? Parang linis naman, parang nakakapagpapura rin. Hindi naman nahuli. Ay, sarap. Ang sarap ng ano, malapatong. Pagsabahin din. So, yung tigaw. Gusto? Kondensada. Ay, sarap. Ano yun? That's all for today. Thank you for watching. Bye! Bye! Please like, comment, and Subscribe! At mag-comment kayo kung anong gusto niyo next na vlog ni Jonah. Yeah! Celebrity.